for today's vlog, nandito po kami sa lot sa aking auntie, kapatid ng papa ko, dahil humingi ako ng isang kawayan. You know what is kawayan is? I really don't know what is the English. Oh, it's a bamboo, this one. Because my sister and I decided to make a DIY Christmas tree because we don't have a lot of money to buy a Christmas tree because it's too expensive. So we decided nga mag DIY na lang me. So the first material is we need a makan, or it is called in English bamboo. So namis akong auntie, and then she told me that it's fine, just get ready to sa ihang lot because there's a lot of bamboo there. And then yeah, I'm waiting in the arena lane because nagkuha siya og ikang gabas ani because we don't have gabas. So that is gabas, guys. We need that to ibut this one. Pero na sila rin. Na dira. Hala. Ari ka sakay nawa, ari ka. Ato. Ay, ato. Ya. Uy, mag-easy ay. Ano na to? Already here! So, naabot namin diri sa balay, guys. So, we got this one. And then, dili kayong ang taas kayo mong gikuha, guys. Balay dyan siya taas, ang mga 10 feet guro niya. Sa sulod, guys, so na 8 feet or 10 feet ra guro na sa sulod. Murag gani kabot og 10 feet, murag 8 feet ra siya. So, we need 7 feet para ma-fit siya sa kuan, guys. So, amo na siyang tunga. Oh! So right now we'll go in Bae City to buy the materials of D.I.Y Christmas tree. Yeah. So stay tuned. Sa kuan ay may angay day. Ato dito sa nubo, may angay. Ato tas nubo, may angay. Bakit? Ang statuan. Ano tag nubo? Nubo ta. Ala, wala naman yung silyo. Para bukas yung silyo, ikapit atong kuan. Ato bang sa parking?
Kualars, batong kualars. Pangutan ako na atong balikan. Nga wala may katong sa sugar na Christmas light. Ay, asa to? Bye. Excuse me, miss. Wala may laing yung kuan. Christmas light ato. Madili solar. Walay kuan Christmas light.